isang 8 palapag na gusali sa Kenya. Nakaligtas kaya ang mga tumutuloy na residente sa gumuhong gusali? Aalamin po natin yan mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Pinakamalaking batch ng overseas Filipino workers mula Lebanon dumating na sa Pilipinas. Epekto ng bagyong Kristine dama sa ilang bahagi ng Pilipinas. Prabowo Subianto nanumpa bilang bagong Pangulo ng Indonesia. Hurricane Oscar na nalasa sa Cuba. At alamin natin ang pagkain Pinoy na kinilalang Best Filipino Dish ng Taste Atlas. Nasa Pilipinas na ang panibagong 70 mga overseas Filipino workers o OFWs mula sa Lebanon. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, ito na ang pinakamalaking batch ng mga umuwing OFWs sa Pilipinas na naipit sa digmaan ng Israel at ng Lebanon. Sa datos ng DMW, higit sa 600 OFWs kabilang ang kanilang mga dependents ang nakabalik na sa Pilipinas. Unang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tulungan ng DMW ang mga Filipino repatriates simula ng pumutok ang giyera sa Middle East. Nilinaw naman ng mga DMW officials na handa ang Pilipinas na maiuwi ang nasa 400 OFWs mula sa Lebanon. Tiniyak din ng ahensya na makatatanggap ng 200,000 pisong tulong pinansyal ang mga repatriated OFWs na manggagaling sa DMW, OWA at DSWD. Pagkakalooban rin sila ng libreng accommodation at pamasahe pauwi sa kani-kanilang mga probinsya. Dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isinagawang inauguration ceremony ni Indonesian President Prabowo Subianto. Kasama rin ng Pangulo ang First Lady ng Pilipinas na si Liza Araneta Marcos sa imbitasyon ni former Indonesian President Joko Widodo. Sa naging seremonya, nanumpa bilang leader si Prabowo na dinalahon naman ng 36 na state leaders. Ayon sa ulat ng Presidential Communications Office, ang pagdalo ni PBBM sa inaugurasyon ni Prabowo ay isang senyales ng commitment ng Pilipinas na mas palawigin at palalimin pa ang bilateral relations ito sa Indonesia. Maiging minomonitor ng pag-asa ang pagkilos ng bagyong Kristine sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa datos ng State Weather Bureau, namataan ang mata ng bagyo sa silangan ng Katarman, Northern Samar, bandang alas 5 ng hapon. Gumagalaw ito sa direksyon pakanluran sa bilis na 15 km per hour na may lakas na 55 km per hour at bugsong 70 km per hour. Itinaas naman ang storm signal number 1 sa southern portion ng Isabela, Aurora, Catanduanes, Masbate, Polillo, Ticao at Burias Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, northern at eastern portions ng Quezon Province. Sa Visayas area naman, apektado ang eastern Samar, northern Samar, Leyte, Biliran at southern Leyte. Sa Mindanao area, nakataas din ang signal number sa Dinagat Islands at Surigao del Norte. At dahil nga sa posibleng epekto ng bagyong Kristine sa Pilipinas, sinimok ng Department of Agriculture o DA ang mga magsasakang maaga mag-ani ng kanilang mga pananim. Paalala ng DA sa mga magsasaka, dapat ilagay sa tamang imbakan ang mga gamit sa pagsasaka. Ilipat ang mga makinaryang pansaka sa mas mataas na lugar kung sakaling may mga pagbahang magaganap. At ilipat din ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at tiyakin na may sapat na pagkain at tubig ang mga ito. Anila, dapat ding tiyakin na maayos ang irrigation system upang maiwasan ang mga pagbaha. Nanawagan din ang ahensya sa mga mangingisdang iwasan muna ang maglayag sa dagat dahil sa bagyo at tiyaking nasa mas mataas na lugar ang kanilang mga fishing vessels.
Payo rin po ng DA sa mga magsasaka at mga mangingisda. Masusing subaybayan ang mga updates ukol sa lagay ng panahon mula sa Pag-asa at mula sa lokal na pamahalaan. Kaugnay nito, tiniyak naman ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa na kahit may bagyo ay may sapat na bigas sa Pilipinas dahil po yan sa tulong ng rice importation. Ilang mga politiko ang nabahala sa mga naging batikos ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa ibang senador, dala lamang daw ng galit ang mga pahayag ni Vice President Sara. Anila, dapat ay magkasundo na lang sina Duterte at Marcos Jr. Siyempre galit kung ano-ano na iisip kasi galit. Kasi I think masyado namang pin-prosecute kaya nagagalit. So siguro yun ang reason doon. But sana magbati na lang para walang problema. Yung how you manage yung hate sa yung katawan at saka yung nasasaktan ka, it's also a test of your character. Di ba? How you manage these things, it's a test of your character. So in the case of the Vice President, ay lumalabas po yung flaw sa kanyang character. Kasi natatalo ng kanyang galit. Yun po yung akin nakikita as far as this representation is concerned. Maraming salamat po. Payo naman ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel, sana'y may makausap na isang profesional ang vice-presidente at magkaroon ito ng mga sesyon upang mailabas niya ang kanyang damdamin. Binanggit din ni Pimentel na hindi normal ang mga narinig na pahayag sa vice-presidente. Sabi ko, sana may mga close friends siya and family na nakikinig and ma-advisean siya na meron siya mga sessions na ilalabas niya yung mga damdamin na ganun. Samantala, pinag-aaralan naman ng Department of Justice o DOJ kung pwede bang kasuhan si Vice President Sara dahil sa mga binitiwan nitong salita, partikular ang banta nito sa labi ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Amy. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo, itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Amy. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay nyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. May obligasyon. Giit ng DOJ, may obligasyon si Vice President Sara na pangalagaan ang dignidad ng kapwa niya mataas na opisyal ng pamahalaan. Very disturbing for a person of her rank, second highest official of the land. The remarks are unbecoming, I think. And it does not augur well for the dignity of the office. So we have to treat the office as sacred, I mean, in many ways. Desecrates the memory of a person, desecrates the peaceful state that he must be in, having already perished, and he disturbed the body. And there are many other moral principles that are being violated. And we're looking at the legal aspects also. We're conducting a study. Hindi naman sineryoso ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo ang mga negatibong reaksyon ng ilan sa mga naging pahayag ni Vice President Sara. Tinawanan lamang ito ni Attorney Panelo at ipinaliwanag na isang figure of speech o exaggeration ng mga sinabi ng Vice Presidente. Anya, binigyan lamang ito ng literal na kahulugan ng ilan. Ngunit giit ni Panelo, malinaw ang mensahe ng Vice President na sa mga pahayag na ito noong nakaraang linggo at ito ay tigilan siya ng mga kaalyado ni Pangulong Marcos Jr. Ito'y dahil umano sa panggigipit sa Vice-Presidente at sa pamilya Duterte sa mga pagdinig na inilunsad ng Kongreso kamakailan. Pinasasampahan ng forfeiture cases ng House Quad Committee o Quadcom sa Office of the Solicitor General o OSG ang mga Chinese nationals na umano'y iligal na nakabili ng mga lupain sa Pilipinas.
Ipinasa na rin ng Quadcom sa OSG ang mga dokumento ukol sa land and property acquisitions ng mga Chinese nationals. Ayon sa Quadcom, natuklasan nilang may ilang Chinese personalities na nakakuha ng libo-libong ektaryang lupain sa Pampanga. Isa sa mga tinukoy ng Quadcom ay isang Chinese citizen na kinilala bilang si Willie Ong na nagmamay-ari umano ng Empire 999 Corporation. Anila, nakapangalan kay Ong ang mahigit 300 titulo ng lupain kahit na ipinagbabawal ng konstitusyon ng Pilipinas na magmay-ari ang isang dayuhan ng lupain sa bansa. At pinapayagan lamang sila na magmay-ari ng 40% ng isang negosyo. Iniulat ng National Bureau of Investigation o NBI na 2 Chinese nationals ang naaresto sa Rizal dahil sa kasong human trafficking. Ayon sa NBI, sina Wang Kun at Liu Xiao ay inaresto sa isang raid sa isang residential house noong Oktubre 16. Mayroon pang ikatlong sospek na kinikilala sa pangalang Ma Xianglai, ngunit wala siya sa naturang lugar at kasalukuyang pa ring hinahanap ng mga pulis. Nagsimula ang investigasyon ng makatanggap ang ahensya ng reklamo na nagsabing mayroong isang Malaysian national na sapilitang pinipigilang umalis ng kanyang Chinese na amo na si Ma Xianglai. Anila, tumangging ibalik ng amo ang pasaporte ng Malaysian national kaya't hindi siya makaalis o makatakas mula sa lugar ng kanyang pinagtatrabahuhan. Magpapatupad ng rollback sa presyo ng oil products ang mga oil industry firms bukas, October 22. Batay sa advisories, ibababa nila ng 50 sentimos ang presyo ng kada litro ng gasolina. 60 sentimos naman ang kalta sa presyo ng kada litro ng diesel, 85 sentimos naman ang bawas sa kada litro ng kerosene. Susunod, China kinastigo ang Estados Unidos at Canada. King Charles binatikos ng isang indigenous senator sa Australia. At Israeli PM Netanyahu muntik ng tamaan ng drone attack sa kanyang tirahan. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. Why choose Supreme Pure Organic Barley? It is 100% pure organic barley straight from Australia. Certified super brands. The first alkaline-based barley in the Philippines. High pH level, 7.9 alkaline level, 68 micronutrients, non-acidic. It helps boost immune system, improves digestion, high in antioxidants, regulates blood sugar level and cholesterol. Waglan Basta Barley. Dapat alkaline-based Supreme Pure Organic Barley. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan. Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net 25. 100%! Sa Net 25, let's net together. Sa Net 25. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder.
together. Sunnet 25. Sunnet 25. Itinalaga na si former Economic Minister at Presidente ng Taiwan Capital Investment Fund na si Lee Shin-yi bilang representante ng Taiwan sa parating na APEC Summit sa Peru. Ang Asia-Pacific Economic Cooperation or Corporation o APEC Summit ang isa sa mga international forums kung saan parehas na nakikilahok ang Taiwan at China. Ayon naman sa Taiwan Presidential Office, napili nila si Lin dahil sa dati na nitong karanasan sa nasabing okasyon na 2 beses na niyang nadaluhan at pinamunuan na niya ang kanilang delegasyon noong taong 2005 nang ito ay ganapin sa South Korea. Madalas na dumadalo ang Taiwan sa pagpupulong sa ilalim ng pangalan na Chinese Taipei at iniiwasan nilang ipadala ang kanilang presidente dahil na rin sa sensitibong saloobin ng ibang bansa ukol sa One China policy. Ilang beses na rin tumutol ang China ukol sa partisipasyon ng naturang bansa. Noong huling APEC Summit sa San Francisco ay nakausap ni APEC Envoy at TSMC Founder Morris Chang sina US President Joe Biden at State Secretary Antony Blinken, subalit hindi man nito binati si Chinese President Xi Jinping. Nangako si Prabowo Subianto na lalabanan ng administrasyon niya ang korupsyon sa bansa sa kanyang panunumpa bilang bagong Pangulo ng Indonesia nitong linggo. Kita harus berani menghadapi dan memberantas korupsi dengan perbaikan sistem, dengan penegakan hukum yang tegas, dengan digitalisasi. Insya Allah kita akan kurangi korupsi secara signifikan. Tapi ini harus kita lakukan. Seluruh unsur pimpinan harus memberi contoh. Nagtalaga ng mahigpit na seguridad ang kapulisan at militar kabilang ang higit kumulang 100,000 tauhan sa Jakarta para sa seremonya. Sa kanyang talumpati, pinangako ni Prabowo na gagawin niyang mas self-sufficient ang Indonesia pagdating sa larangan ng food security at energy production. Tiniyak rin niyang magiging pangulo siya para sa lahat ng mamamayan ng bansa. Marilah kita sadar bahwa demokrasi kita harus demokrasi yang khas untuk Indonesia. Demokrasi yang cocok untuk bangsa kita. Demokrasi yang berasal dari sejarah dan budaya kita. Demokrasi kita harus demokrasi yang santun. Demokrasi di mana berbeda pendapat harus tanpa permusuhan. Demokrasi di mana mengoreksi harus tanpa caci maki. Bertarung tanpa membenci. Bertanding tanpa berbuat curang. Samantala, nitong Lunes, formal nang nanumpa ang higit 100 mga ministers at deputy ministers na magiging kabilang sa gabinete ni Prabowo. Kabilang rito ang muling pagtatalaga kay Sri Mulyani Indrawati bilang Finance Minister na mamamahala sa programa ng libreng pakain ng Pangulo at si Bahlil Lahadalia bilang Energy Minister. Ilan pa sa mga muling itinalagay sina Airlanga Hartarto bilang Chief Economic Minister at si Eric Trohir bilang Minister ng State-Owned Enterprises. Kinastigo ng China ang Estados Unidos at Canada matapos dumaan ang mga sasakyang pandagat ng Washington at ng Ottawa sa Taiwan Strait. Sinabi ng People's Liberation Army na ginambala umano ng USS Higgins at HMCS Vancouver ang tahimik na sitwasyon sa Taiwan Strait. Itinanggi naman ng Estados Unidos at Canada ang akusasyon ng China. Anila, ipinakita lamang ng Washington at ng Ottawa ang kanilang commitment sa prinsipyong pagtataguyod ng kalagayan o kalayaan sa nabigasyon para sa lahat ng mga bansa nang dumaan ang kanilang mga barko sa Taiwan. Ipinatawag ng South Korea ang Russian ambassador sa Seoul bilang protesta sa umunay pagpapadala ng mga sundalong North Korean sa digmaan sa Ukraine.
Iginiit ni South Korean First Vice Foreign Minister Kim Hong-kyo na ang agarang pag-alis ng mga sundalo dahil labagaan niya ito sa mga resolusyon ng United Nations. Dagdag pa ni Minister Kim na pahayag niya na nagdudulot ang insidenteng ito ng pangamba at seryosong banta sa seguridad ng South Korea at iba pang mga bansa. Tila hindi pinansin ng Russian Embassy ang naturang panawagan at sinabi lamang ng Russian envoy na si George Zinoviev na ipapasa niya ang mensahe ni Kim sa Moscow. Ipinaliwanag naman ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov na hindi dapat ikabahala ng kahit sino ang ugnayan ng Russia at ng South Korea. Binigyan din pa niya na magkasalungat ang mga ulat ng West at mga kaalyado nito sa Asia. Мы видим много противоречивой информации. Южная Корея заявляет одно, потом Пентагон заявляет, что они не имеют подтверждения таким высказываниям. Поэтому много противоречивой информации, наверное, так к ней и надо относиться. Nakatakdang makipagpulong si Russian President Vladimir Putin sa mga pangunahing lider ng mundo katulad ni Xi Jinping ng China, Narendra Modi ng India at iba pa. Ang mga lider na ito ay dadalo sa Summit ng BRICS, ang alyansa ng mga developing economies sa mundo na gaganapin sa lungsod ng Kazan, Russia sa Martes. Ang alyansang naglalayong maging counterbalance sa Western Alliance at posibleng pantapat sa World Bank ay binubuo ng mga bansang Brazil, Russia, India, China at South Africa. Ngunit mabilis itong lumalawak sa mga nakaraang taon. Sumali na po ang Iran, Egypt, Ethiopia, United Arab Emirates at Saudi Arabia habang ang Turkiye, Azerbaijan at Malaysia ay formal na rin nagsumite ng kanilang aplikasyon. Aabot naman sa 32 bansa ang kumpirmadong lalahok sa summit at inaasahang magkakaroon si President Putin ng higit kumulang 20 bilateral meetings. Ayon kay Russian Foreign Policy Aide Yuri Ushakov, posible itong maging pinakamalaking foreign policy event na idinaos sa teritoryo ng Russia. Kaugnay sa BRICS Summit, minabuti ni Pangulong Luis Inacio Lula da Silva ng Brazil na kanselahin ang kanyang pagpunta sa Russia para sa BRICS Summit. Ito ay kasunod ng payo ng kanyang mga doktor na pansamantalang iwasan ang long-distance travel matapos bahagyang mabagok ang kanyang ulo sa isang aksidente noong Linggo. Nagtamo si Lula ng isang laceration sa likod ng ulo nito dahil sa isang aksidente sa bahay. Sinabi naman ng medical team ni Pangulong Lula na hindi dapat mangamba ang publiko dahil kaya pa rin itong gampanan ng kanyang tungkulin bilang presidente ng Brazil. Tiniyak ng Presidential Office na lalahok pa rin si Pangulong Lula sa BRICS Summit sa pamamagitan ng video conference. Inakusahan ni Indigenous Australian Senator Lydia Thorpe si King Charles ng United Kingdom ng genocide sa isang session sa Australian Parliament nitong Lunes. Kakatapos lamang ng talumpati ni King Charles tungkol sa pagbibigay respeto sa mga indigenous population ng Australia nang sumigaw si Senator Thorpe na hindi niya kinikilala si King Charles bilang isang tanyag na hari. Inakusahan pa nito ang monarch na ninakaw umano ang kultura ng Aborigines. Sa gitna ng protesta ni Thorpe na natiling kalmado ang British King at kalaunan ay pinatalsik rin sa sesyon ang senador na kabilang sa indigenous population ng bansa. Sa kabila ng insidente ito, karamihan sa mga naroroon ay nagpahayag ng suporta para kay King Charles, kabilang na si Australian Prime Minister Anthony Albanese. Pinuri ni Prime Minister Albanese ang hari sa kanyang mahabang advokasya tungkol sa pagbabago ng klima at binanggit ang respeto ng mga Australians sa kanilang monarch. Nanguna si U.S. President Joe Biden kasama ang ilang Western leaders na manawagan kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na tumugon sa ceasefire. We had very good meetings today with the Quad. There's unanimity on continuing to support what's going on in Ukraine, helping the Ukrainians. We also talked about the Middle East. We think there's a road to peace there. It's going to be harder, it's going to be difficult, but we're all on the same page. So there's total unanimity.
Sa ginawang pagbisita ni Biden sa Berlin, Germany, hindi nito nalimutan ang panawagan sa Israel na dapat ay tumugon sa ceasefire, lalo na at napatay na nila ang Hamas leader na si Yahya Sinwar. Kasama nitong nanawagan sina British Prime Minister Keir Starmer, French President Emmanuel Macron at German Chancellor Olaf Scholz. Bukod pa rito ay hinikayat din ni Biden ang kapwa leader na patuloy na suportahan sa laban ang Ukraine kontra Russia. And now we must make the most of this moment. What is needed now is a ceasefire in Gaza, the immediate and unconditional release of all hostages, immediate access for humanitarian aid, and a return to the path towards the two-state solution as the only way to deliver long-term peace and security. Nagpahayag ng suporta ang mga defense ministers ng Group of Seven o G7 para sa pagsali ng Ukraine sa NATO. Ipinakita rin nila ang kanilang pagkabahala sa banta ng mga peacekeepers ng United Nations na target ng Israel sa Lebanon. Pinangunahan ni Italian Defense Minister Guido Crosetto ang pagpupulong sa lungsod ng Naples. Kasama ng Italy, ang G7 ay binubuo ng Estados Unidos, Canada, France, Germany at Britain. Dumalo rin ang mga kinatawan ng NATO, European Union at Ukraine. Para sa Ukraine, nangako ang mga defense ministers ng tuloy-tuloy na suporta, lalo na ang membership nito sa NATO, kasama na rin ang pagbibigay ng tulong militar. Sa isyu naman ng Lebanon, iminungkahi ng mga lider na palakasin pa ng UN Security Council ang puwersa ng UNIFIL upang protektahan ang mga ito. Gayunpaman, binigyan diin ni Minister Crosetto na bagamat sinusuportahan ng G7 ang mga adhikaing ito, hindi nito kayang lutasin ang mga pandaigdigang tensyong mag-isa. Sinabi nila na kailangan ang pagtutulungan ng buong international community upang magkaroon ng tunay na pagbabago sa mga nasabing lugar. Ikinagalit ng United Nations ang muling pagkakadamay ng kanilang peacekeeping forces. A short period ago, two of my colleague peacekeepers got injured by IDF fire. This was quite an anxiety-inducing event. So at the time, I was in a bunker such as this. Even though being in a bunker, there were a lot of loud noises coming from outside that you were able to hear inside the bunker. So this alone was quite anxiety-inducing as the fighting is going on quite close. The sounds are really intense and really loud. And after hearing about my two colleagues getting injured, this made the anxiety levels rise even more. Sugatan ang 5 kasapi ng UNIFIL nang magsagawa ng pag-atake ang Israel sa kanilang base sa Ramia. Ang nasabing pag-atake ilang araw matapos na pinayuhan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu si UN Chief Antonio Guterres na paalisin na sa combat zone ng UNIFIL kung ayaw nilang madamay. Ang kanilang presensya anya ay magsisilbi bilang human shield sa mga Hezbollah. We were asked to move from some positions along the blue line. We have around 29 positions that are very close to the blue line, up to 5 kilometers. We decided not to. It's important for the UN flag to still fly there, and because we are there at the request of the Security Council, there was also a strong and vocal voice from the Security Council, from the international community to stay there. Immediately after that, we've been targeted several times, 5 times, and deliberate attack. One tower inside the headquarters in Nakura, 2 peacekeepers were injured, another 2 positions close to the blue line where they hit the communication system, the cameras. A drone entered very close to the bunkers where peacekeepers were sheltering. Inakusahan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang grupong Hezbollah dahil umano sinusubukan siyang patayin gamit ang drone matapos susubin ang kanyang bahay sa Caesarea, Israel. 2 days ago, we took out Yahya Sinwar, the terrorist mastermind whose goons beheaded our men, raped our women, burnt babies alive. We took him out, and we're continuing our battle with Iran's other terrorist proxies. We're going to win this war. So will something deter you? No.
Itinanggi naman ng Hezbollah ang paratang ni Netanyahu. Nag-udyok ang mas matinding hidwaan ng Hezbollah at Israel matapos mapatay ng Israel ang leader ng mga militanteng grupong Hezbollah na sina Hassan Nasrallah at si Yahya Sinwar ng Hamas. Wala naman sa kanilang bahay si Netanyahu nang maganap ang nasabing pagkatangka habang walang naitarang sugatan mula sa pag-atake ng Hezbollah. Ayon naman kay Israel military spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari, na-intercept nila ang 3 drones na ipinadala ng Hezbollah mula sa Lebanon. Sinabi naman ni Israeli Foreign Minister Israel Katz na ang drone attack na isinagawa sa bahay ni Netanyahu ay patunay ng tunay na kulay ng Islamic Republic. Inakusahan naman ni Katz ang Iran na umano'y pasimuno ng evil axis sa rehiyon. Noong linggo, nagsimula na ang 2 linggong COP16 Biodiversity Summit sa Colombia. Direksang summit ng 12,000 delegado mula sa 200 mga bansa. Kabilang na po ang mga kinatawan ng indigenous peoples. Alamin natin ang detalye mula kay Anna Queen. Sa COP16 Biodiversity Summit, layon ng mga opisyal na pigilan ang mabilis na pagkasira ng kalikasan na umabot na ngayong taon sa hindi pa kailanman nararating na antas pambuong mundo. Magtatagal hanggang 1 ng Nobyembre, layon din ng summit na tukuyin at pagkasunduan ang mga susunod na hakbang upang maipatupad ang landmark 2022 Kunming-Montreal Accord. Ito ay inihalin tulad sa Paris Agreement ukol sa climate change, subalit ang Kunming-Montreal Accord ay ukol naman sa kalikasan. Ito ay upang tugunan ang dumadaos-dos na pagbagsak ng pambuong mundong biodiversity. Ayon sa non-profit na WWF, nagdulot ng 69% na pagbagsak sa global wildlife population mula noong 1970 ang climate change, deforestation, pollution at habitat destruction, kabilang na ang tagtuyot. No se trata solamente de mecanismos de implementación. Se trata en el fondo de recomponer la forma que vivimos, de recomponer el modelo de desarrollo, de recomponer, de repensar, de redescubrir cómo vivimos conjuntamente en la diversidad en un sistema que no genere permanentemente a la naturaleza como una víctima del desarrollo. Anna Queen para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Noong linggo, binati ni Republican presidential candidate Donald Trump ng happy birthday ang kalaban nitong si US Vice President Kamala Harris. Ang birthday greeting ni Trump kay Harris ay nakatanggap ng malamig na reaksyon o pambubu ng mga tao sa Lancaster, Pennsylvania. Narito ang report ni Pearl Rogacion. Sa kanyang Pennsylvania rally noong linggo, matapos batiin ni Donald Trump si Kamala Harris sa kaarawan nito, sinabi niyang malamang ay mas may amor si Pangulong Biden sa kanya kaysa sa vice-presidente. Because of Biden and Kamala, nobody knows her as Harris. You know, I can't use the word Harris. And by the way, it's her 60th birthday, so I want to wish her a happy 60th birthday. Right? No? No, happy birthday. And many more, and I mean it, so, you know, I do mean it. I believe that Joe Biden likes me more than he likes Kamala. And who would think that? Sinisisi ni Trump si Harris na nanulot ng papel ni Biden bilang Democratic candidate para presidente. Kasabay ng pambibida ni Trump ng kanyang cognitive skills, sinabi rin nitong ang mahuhusay na mga lider sa kasaysayan ay yaong nasa edad 80 pataas. We've had some of the greatest leaders in world history that are in their 80s, and but it was very interesting because in reading the article, it was a great article. But I appreciated that they said that. It's very nice that they say it. I've done cognitive tests. I've done them twice, and I aced both of them. And the doctor, in one case, said, I've never seen anybody ace them. They've never seen anybody ace them. But I'd like to see cognitive tests for anybody running for president or vice president. Si Trump ngayon ay 78 taong gulang. Minarkahan ni Harris ang kanyang ika-60 taong kaarawan noong linggo sa kanyang kampanya sa Georgia. Pearl Rogacion para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Samantala, namasukan si Republican presidential candidate Donald Trump bilang service crew sa isang McDonald's store sa Pennsylvania. Siya mismo ang nagluto ng French fries at nagabot nito sa mga nakapilang customers sa kanilang drive-thru. Sinagot din ni Trump ang mga ibinatong tanong sa kanya ng mga tao sa drive-thru. Pakinggan po natin to. This is not a normal situation, is it, huh? How are you? What a good-looking family. Thank you. How did you produce those good-looking kids? Oh, they look like the wife. They look like the wife. How are you? Nice to see you. That's great. Thank you, man. Thank you very much. Thank you. And there'll be no charge. Trump is paying for it. Is that okay? I made it myself. Nagpunta ang dating Pangulo sa McDonald's matapos sabihin ni US Vice President Kamala Harris na nagtrabaho siya noon sa nasabing fast food chain. Subalit, ayon kay Trump, nalaman niya sa McDonald's na wala umanong record of employment doon si Harris. Kaya inakusahan niyang nagsisinungaling ang Vice Presidente ng Estados Unidos. Wala pang ilalabas sa komento ang company Harris ukol sa panibagong patutsada ni Trump. Susunod, 7 katao patay matapos gumuho ang isang daungan sa Georgia. SpaceX nagpadala ng 20 satellites sa kalawakan. At APT song ni na Rosie at Blackpink ng Blackpink at Bruno Mars nagte-trending na. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by Robic Builders. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Ilalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Pati kang tagapagbalita, mata natin sa balitaan. Alex Santos, kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Hinagupit ni Hurricane Oscar ang Caribbean island ng Cuba nitong linggo. Nawala ng kuryente sa Cuba dahil sa malakas na hangin at matinding mga pagbaha. Alamin natin ang mga detalye ng balita mula kay Michelle Verzonilla.
Binantaan ni Hurricane Oscar na pahirapin lalo ang pagsisikap ng gobyerno na ibalik ang serbisyo sa bansa. Ito ay habang sinusubukan nitong ibalik ang kuryente makalipas ang pinakamalalang blackout nitong mga nakaraang taon. Nagbabala ang Meteorological Survey ng Cuba ng labis na mapanganib na sitwasyon sa silangang Cuba. Samantala, inireport naman ng United States National Hurricane Center ang hanging may lakas na 120 km/h sa pagpasok ng bagyo sa bansa. Dumaan din sa Hurricane Oscar sa Great Inuga Island sa Bahamas noong umaga ng Linggo. Kinansela ng bansa ang eskwela hanggang 23 ng Oktubre na krisis ng kuryente. Essential workers lamang ang pinag-report sa trabaho ngayong Lunes. Kababalik lang ng kuryente sa 160,000 na mga kliyente sa Havana bago bumigay ang grid noong Linggo. Inaasahang hihina si Oscar paglapag nito sa northeastern Cuba. Subalit maaari pa rin itong manatiling tropical storm pagdapos sa hilagang Cuba at Central Bahamas naman sa Martes. Michelle Verzonilla para sa Mata ng Agila International, trusted, connected to on point. Patay naman ang nasa 7 katao sa Georgia. Ito ay matapos gumuho ng daungan na kanilang kinatatayuan. Ayon sa mga otoridad ay naghihintay ang mga tao sa isla para sa pagdating ng ferry boat nang mangyari ang insidente. Isinugod naman ang 6 na nailigtas na ngayon ay nasa kritikal na kondisyon habang ang 2 iba pa ay patuloy na inoobserbahan sa ospital. Bukod rito ay sinabi ng Pangulo ng US na si Joe Biden na nakahanda ang kanilang gobyerno na magbigay ng suporta sa mga biktima. Kasunod nito ay nagsagawa ang mga opisyal ng investigasyon para tukuyin ang dahilan sa likod ng insidente. Gumuho ang isang 8 palapag na gusali sa Kenya. Ayon kay Nairobi Governor Sakaja Johnson, nagsimula na ang search and rescue mission para sagipin ang mga natrap na mga residente mula sa mga gumuhong gusali. Dagdag pa ng gobernador sa kasalukuyan, isang nasaktan sa naging insidente. Tumulong na rin ang Kenya Red Cross sa paghahanap ng mga nawawala pang mga tao. Inilikas na ng mga otoridad ang iba pang mga residente sa lugar dahil sa posibleng pagguho na rin ng ibang gusali roon. Ayon po sa lokal na ulat, pinaniniwala ang gumuho ang gusali dahil na rin sa paghina at pagkasira ng mga haligi nito. Nasawi ang 4 na katao matapos mag-crash na isang helicopter sa isang radio tower sa Texas ayon sa Houston Fire Department. Kita sa nakuhang footage ang aktwal na pagtama ng aircraft sa radio tower. Sinabi ng mga otoridad na privately owned ang chopper na ginamit sa insidente. Hindi naman matukoy kung saan patungo ang chopper bago ito mag-crash. Dumating na ang mga pulis at bumbero sa crash site. Nahirapan naman ang mga bumbero sa pag-apula sa apoy dahil sa mabilis na pagkalat nito sa ilang industrial sites at kabahayan sa lugar. Nangako ang bilyonaryong si Elon Musk na mamimigay ng $1 million kada isang araw sa mga botante para sa mga lalagda sa petisyon ng kanyang Political Action Committee o PAC. Ang PAC ay sumusuporta sa First Amendment ng US Constitution o ang freedom of speech. Noong Sabado ay binigyan ni Trump ng $1 million check si John Dreyer at noong Linggo naman ay nakatanggap din ng $1 million ang isang babaeng botante sa Pennsylvania. Sinusuportahan din ng grupo ni Musk ang kandidatura ni Republican presidential candidate Donald Trump. Naniniwala si Musk na kung matatalo ni Trump si US Vice President Kamala Harris sa November elections ay magiging mas ligtas sa mga syudad sa Estados Unidos. You know, I think with the Trump presidency, we're going to get secure borders, we're going to get safe cities, we're going to get sensible spending, we're going to get deregulation. So we have sensible regulation, and we can unlock the power of the giant that is America. Sinabi ng ByteDance ang kumpanyang nagmamay-ari ng TikTok na tinanggal nito ang isang intern sa Artificial Intelligence o AI operations nito. Ayon sa ByteDance, sinabotahe o nangialam umano ang intern na ito sa training ng isa nilang AI model.
Pinabulaanan naman ng kumpanya ang mga ulat ng nagsasabing nagdulot umano ng higit sa 10 milyong dolyar na pinsala ang nagawa ng intern sa graphics processing unit ng AI ng TikTok. Tumanggi rin ang ByteDance sa pangalanan ng intern, ngunit sinabi nito na ipinagbigay alam na nila ang pinapasukang universidad ng intern ang umano'y o sa pinapasukang universidad ng intern ang umano'y nagawa nitong pananabotahe sa AI operations ng TikTok. Nagpadala ang SpaceX ng 20 internet satellites ng Eutelsat bilang panghuling batch ng OneWeb constellation. Isinakay ang mga satellites sa Falcon 9 rocket mula sa Vandenberg Space Force Base sa California. Ayon sa Eutelsat, naging matagumpay ang pagpapadala ng mga satellites sa low Earth orbit. Layon ng Eutelsat na magkaloob ng internet service sa buong mundo sa pamamagitan ng 634 satellites nito sa space. Umaasa naman ang kumpanya na magiging matatag ang constellation dahil sa patuloy na paglago ng bilang ng mga customers nito. Naglabas ang Meta ng bagong artificial intelligence o AI model na kayang mag-evaluate ng ibang AI. Ayon sa Meta, ang model na ito ay tinatawag na self-taught evaluator. Nakadisenyo ang model na ito gamit ang tinatawag na chain of thought technique ng tulad sa OpenAI, kung saan ay kayang magbigay ng maasahang desisyon tungkol sa mga responses ang ibang models. Ang chain of thought technique ay isang method na hinihimay-himay ang mga complex problems sa mas maliit at lohikal na hakbang para pataasin ang accuracy of response ng isang model sa mga mas mahirap na problema sa mga sub ng siyensya, coding at mathematics. Naging matagumpay po ang pagbabalik ni Cameroonian fighter Francis Ngannou sa mixed martial arts. Ito ay matapos na mapabagsak si Renan Ferreira na sa unang round pa lamang sa kanilang heavyweight fight sa Professional Fighters League o PFL. Ang nasabing laban na Battle of the Giants na ginanap sa Saudi Arabia. Sa simula pa lamang ay pinalunalan na ni Ngannou ng mga suntok at sipa si Ferreira. Inialay naman ni Ngannou ang kanyang panalo sa kanyang namayapang anak na si Kobe Ngannou. Naging emosyonal si Novak Djokovic nang talunin ang matagal na niyang karibal na si Rafael Nadal sa Six Kings Slam Exhibition Games sa Saudi Arabia. Sinabi ni Djokovic kay Nadal na dapat ay hindi muna niya iwan ang larong tennis. Dagdag pa niya na nais niyang makasama ito kung kailan sila ay magiging parehas na retirado at nagre-relax na lamang sa buhay. Magugunit ang inanunsyo ng 38 taong gulang na si Nadal na ito ay magre-retiro sa tennis pag natapos na ang kanyang kampanya sa Davis Cup sa susunod na buwan. Kabilang ang dalawang manlalaro sa tinaguriang Big Three of the Open Era of Tennis kasama ni Roger Federer, ngunit sa puntong ito ay si Djokovic na lamang ang magpapatuloy sa kanyang karera sa susunod na taon. Nagtapos si Federer noong May 20 Grand Slams o na May 20 Grand Slams bago siya magretiro at si Nadal naman ay mayroong 22 na major titles bago niya simulan ang kanyang retirement tour. Si Djokovic naman ay may 24 na titulo na hinahawakan sa kanyang pagpapatuloy ng kanyang karera. Nalungkot si Djokovic dahil sa nasaksihan niyang pagreretiro ni Andy Murray at Roger Federer at ngayon si Rafael Nadal na kanyang itinuturing na matinding karibal. It's true that an amazing era is becoming to an end because Roger is not there. I will not be anymore there, and Novak, of course, he can be on tour, but of course he will not be on tour for the next 5 years. No, so everybody at the end have an end. So just accept that and keep going, keep trying to work and promote our beautiful sport all around the world, and in some way players have this mission too, no? Not only play tennis, is keep promoting our sport to give back all the things that tennis give to us.
Tinalo ng Team Asia ang Team Europe sa unang tournament ng Reyes Cup. Sa score na 11-6 ay sinelyuhan ng grupo ni na captain at billiard icon Efren Bata Reyes ang pagkapanalo ng Team Asia sa larong billiards. Kasama ni Reyes sina Aloysius Yap ng Singapore, Dong Kok Wong ng Vietnam at Ko Pin Yi ng Taiwan. Kabilang din sa grupo ni Reyes sa mga Pilipinong sina Johan Chua at Carlo Biado. Sinubukan pa ng Team Europe na makatabla pero hindi rin ito napigilan ang tuloy-tuloy na pag-arangkada ng grupo ni Reyes sa billiards. Nagpasalamat si billiard icon Bata Reyes sa lahat ng sumali at sinabi nitong masaya siya na Team Asia ang unang nanalo sa Reyes Cup. At pasok po ngayon ang bagong kanta na APT ni Blackpink's Rosie at Bruno Mars sa katlong pwesto sa global Spotify charts. Matatandaang inilabas lamang nito Biyernes ang APT na kaagad naman nag-trending globally sa mga fans. Patunay nito ay umabot sa 6.85 million ang streams ng kanta sa digital music service na Spotify. Nanguna rin ang bagong kanta sa YouTube Music Korea Daily Chart na may kabuuang 2.6 million plays. Ayon naman kay Rosé ay nagmula ang inspirasyon ng pagbuo sa kanta mula sa sikat apartment game sa South Korea. Bida sa APT ang funny at chill vibes ng dalawa habang naglalaro at kumakanta sa background ng apartment game. Samantala, nakatakda namang ilabas ni Rosie ang kanyang buong solo studio album sa darating na December 6. Samantala, agaw pansin sa ginanap na 2024 Rock and Roll Hall of Fame induction ang ilan sa mga sikat na artists sa industriya. Kinilala ito bilang isang magandang pagkakataon para sa pagbabalik ng event sa The Rock and Roll Museum. Binigyang pagkilala naman sa kategorya ng performer ang mga artists na sina Mary J. Blige, Cher, Dave Matthews Band, Peter Frampton, Cool and the Gang at Tribe Called Quest. Dagdag pa rito ay nakasama naman sa Musical Excellence Award honorees si Jimmy Buffett, MC5 Dionne Warwick at Norman Whitfield. Kasama sa mga nagbigay ng induction ay si Chuck D, Julia Roberts, Method Man, Dr. Dre, Dave Chappelle at Zendaya. Samantala, napuno naman ang sayang event sa mga kaabang-abang na performances ng mga inductees na gaya ni Dua Lipa, Cher, Kelly Clarkson, Demi Lovato at ng iba pa. Nahinto ang film screening ng animated biopic na A Piece or Piece by Piece ni Pharrell Williams sa London Film Event nang sumulpot ang ilan sa mga animal rights protesters. Makikita sa video na naglabas ang dalawang nagpoprotesta ng banners na may nakasulat na Pharrell Stop Supporting Killing Animals for Fashion. Uminit pa ang tensyon sa loob ng concert hall nang sumigaw naman mula sa balcony ang isa sa kanila na "Shame on you, Pharrell. Animals are skinned alive and tortured." Kasunod ito ay sinundo ng mga security ang dalawa at kinausap na umalis ng tahimik palabas ng auditorium. Ayon naman sa UK Senior Campaign Manager na si Kate Werner, ay bagamat maganda ang nais na iparating ni Pharrell sa palabas, ay hindi maitatanggi nga may halaga rin ang buhay ng mga hayop. Samantala, matatandaan naman na nitong nakaraang buwan nang sugurin ng mga nagpoprotesta ang stage ng Piece by Piece premiere sa Toronto International Film Festival. Sa ibang balita, bumida ngayong 2024 sa Taste Atlas ang malinamnam na chicken inasal bilang Best Filipino Dish. Nakilala ang inihaw na manok mula sa nakatatakam nitong lasa at kulay dilaw nitong kulay na talagang mapapa-only rice ka sa sarap. Nagmula ito sa bakolod na may sangkap na manok, suka, lemongrass, luya, bawang at iba pang spices bago ito ihawin. Napalitan naman ito sa pwestong sikat na sinigang mula sa 100 listahan ng top Filipino dishes. Nakakuha ang chicken inasal ng 4.5 mula sa ratings at review ng mga food experts noong October 16.
Kristine. Samantala, pumangalawa naman sa listahan ang lechon na may 4.4 rating, habang ang leche flan naman ay nasa ikatlong pwesto. Matagumpay na naisagawa ang 2024 Academy Museum Gala kung saan ay nakakuha ito ng $11 milyong para sa exhibit at EDUC initiatives. Kinikilala sa taunang gala ng Academy Museum of Motion Pictures ang mga tanyag na tao at personalidad na si Paul Mescal, Rita Moreno at Quentin Tarantino. Layunin din ng nasabing event ang makalikom ng malaking halaga para suportahan ang mga exhibits, education initiatives at public programming ng LA Museum. Bumida sa pagtitipon ang mga co-chair na si Dr. Eric Israelian, Salma Hayek, Nicole Kidman, Eva Longoria at Tyler Perry. Kabilang din sa mga bisita ang mga Hollywood icons na sina Tom Hanks, Steven Spielberg, Meg Ryan, Joaquin Phoenix, Selena Gomez at Ariana Grande. Samantala, tumanggap ng Vantage Award sa event ang actor na si Paul Mescal bilang ng pagkilala sa konteksto ng kanyang galing sa pag-arte sa mga pelikula. Diba? Alam mo, nakakatuwa talaga yung mga ganyan. Lagi natin sinasabi, diba, ikaw na nandun ka sa taas, ikaw na may boses dahil sikat ka at tinitingala ka ng maraming tao, gamitin mo, diba? Para sa ikalalawig ng edukasyon, diba? Magandang bagay yan. Yan. At nako, Nina, mukhang nagbabadya ang ating mga kulay ng kasuotan dahil ay, ano bang kalain mo, di ba? Chicken inasal. Sabi nga, di ba? Tanglad. Parang ito yung mga ingredients ng chicken inasal. Nakakagutom. Ayan, sabi, tandad ba yun? Tanglad, ang diba? lemongrass. At ako yung yung dilaw daw, di ba? Ikaw ang may main ingredient, oo. Manok, tsaka luyang dilaw. Alam niyo na po, ibig sabihin niya, maaga-aga pa, pwede pa tayong mag-midnight snack nila. Siyempre kasama si Direk. Mapaghahandaan yan, tama. Laging damay ka, Direk. Alam mo yan. Ayan. So, tingnan naman natin kung kamatching ba natin ang kulay kaya nararamdaman ko pwede. Nararamdaman ko na parating na siya. Oo nga. Ay, kasabay ng pagdating, nako, meron na namang nagbabadya na namang low pressure area. Pero bukas natin, bibigyan ng update ang ating mga tagapanood. Pero ngayon po, tandaan na narito kami ni Nina upang maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli, ako po si Rikki Mathay. Happy Monday. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Rikki, good evening everyone. I'm Alma Angeles for Net25 World News. On tonight's headlines, on both presidential candidates as they make their final push in crucial battleground states, encouraging voters to get to the polls. We will win. I listened to Kamala. She said it was so hot. It was so hot. It was such a tough job. But don't you have a man that's been doing it for many years at the French French, huh? I want to learn everything. Ukraine has released a video that allegedly shows North Korean soldiers in Russia. It's raising questions about whether North Korean troops could soon be fighting in Ukraine on behalf of Moscow. So, we know about 10,000 soldiers of North Korea that they are preparing to send fight against us. And the news starts now. And first, the race to the White House. We focus on both presidential candidates as they make their final push in crucial battleground states, encouraging voters to get to the polls. Kamala Harris celebrated her 60th birthday in Georgia, making stops at 2 churches to energize voters. One of those stops, she received a special birthday performance from Stevie Wonder, who sang to her in celebration.
Donald Trump was busy campaigning in Pennsylvania, making this quick visit to a McDonald's before holding a rally in the state. But I do like the French fries where I'll be working. I listened to Kamala. She said it was so hot. It was so hot. It was such a tough job. But don't you have a man that's been doing it for many years at the French fries, right? I want to learn everything. We're going to see. I'm going to learn how to do it right now. Thank you. Good. I'll do another one. I'll grab it. In a light-hearted moment, Trump even wore an apron and stepped Hey, look at behind the this guy. I'm counter not gonna in mess Bucks with him. County, How you doing, taking a sir? swipe at Harris. Hello. This is fun. Now I have worked at McDonald's. I've now worked for 15 minutes more than Kamala. Okay, she never worked here. Either way, will you accept the results of the election? Yeah, sure. If it's a fair election, always. I would always accept it if it's got to be a fair election. I think I'll get her some flowers. Maybe I'll get her some fries. You're right. That might be. I'll give her some McDonald's. I'll get her a McDonald's hamburger. No, it is her birthday. That is true, right? Happy birthday, Kamala. Happy birthday. See you later. Bye. Thank you, everybody. Thank you very much. That's a strange place to do a news conference. Wasn't that a strange place to do a news conference? He claimed that she never worked at McDonald's during college, despite her previous remarks. I'll grab it. Harry, look at this guy. I'm not going to Harris mess with him. responded to Trump's comments, stating simply, We will win. tonight both candidates find themselves back in Pennsylvania. Harris will continue campaigning near Philadelphia with Liz Cheney, while Trump is expected to attend a Pittsburgh Steelers game. With just days left before the election, both campaigns are making a final push to win over voters in key states. And the question still remains, will these last-ditch efforts make a difference? Officials in Georgia today reported that a structural failure led to the collapse of a gangway at a dock, resulting in the tragic deaths of 7 individuals. Take a look. What I can say is that it is a structural failure. There should be very, very little maintenance to an aluminum gangway like that, but we'll see what the investigation unfolds. Typically, less than 100 people come and go at any given time, depending on the events that are going there. We run a state park there, the Reynolds Mansion. We have guests that come there. We have a number of tourists that come and support the community as well. Regarding a gangway that had collapsed on the Sapelo Island Visitor Ferry Dock. Multiple agencies responded to this incident, and once we got on scene, we realized that we had possibly 20 people or more that had went into the water because of the collapse of this gangway. At this time, we're conducting an investigation. It'll be ongoing for some time to determine the cause of this incident. But as of now, we have recovered 7 victims that lost their lives because of this incident. We have 6 people who were critically injured, and we have 2 people who have been life-flighted outside to other hospitals for treatment. As I said, this is an ongoing investigation. The DNR engineering and construction team is en route to the scene. The incident occurred last night on Sapelo Island, located about 60 miles south of Savannah. This unfortunate event unfolded during a cultural festival, causing the community to shift from celebration to mourning. Investigators are currently examining the reasons behind the gangway's failure, which sent at least 20 people plunging into the murky waters. Initial findings indicate a catastrophic failure of the dock or the gangway. The collapse took place during a festival honoring the Gullah community, descendants of enslaved West Africans. Sapelo Island, which can only be accessed by boat, has a small population of residents, but hundreds flocked to the celebration. Officials are reporting that upwards of 40 people were on the gangway at the time of the incident, which they believe should have been able to support them. Ukraine has released a video that allegedly shows North Korean soldiers in Russia. It's raising questions about whether North Korean troops could soon be fighting in Ukraine on behalf of Moscow. Take a look. The footage posted by Ukraine Center for Strategic Communications has sparked fresh concerns.
In a video shared on social media, people in military uniforms, reportedly North Koreans, are seen lining up at a training facility in Russia's Far East. The video, which runs for about 30 seconds, shows them receiving supplies and conversing in Korean. Now, what's behind all this? Ukraine's Defense Intelligence Chief, Kiriilo Budanov, says around 11,000 North Korean infantry troops are currently being trained in Russia, and he believes they'll be combat ready to fight against Ukraine by November 1st. So, first of all, we have information from our intelligence. That's really, I think, big problem that some officers of North Korean army is already on a temporary occupied Ukrainian territory from the side of Russian enemies. So they joined it to Russian army. Then, I don't know the number of them, but from intelligence I know that Russia is counting because of gap in mobilization, because of lots of losses, Russian losses, and Putin is afraid of mobilization very much because social opinion is against, his social opinion is against of mobilization. That's why he is trying to involve other participants of this war. So we know about 10,000 soldiers of North Korea that they are preparing to send fight against us. This is really urgent thing which I spoke about it with the United States. I spoke about it now just with all the leaders, and I said that the first example, when the second officially, when the second country joining to Russia and involving to this war Russia against Ukraine. Because Iran, they gave, drones, licenses to produce these drones and missiles, yes, but not people, not officially, yes? And here we see this first step in this war, and this is the first step to a world war. Of course, it's understandable. South Korea's National Intelligence Service has also reported that about 1,500 North Korean special forces were sent to Russia's Far East earlier this month. So is this move a sign that Russia is running out of options? In those reports in the media, I can't confirm those reports at this point in time. It's something that we will certainly continue to investigate. If that is the case, it's serious, obviously, and but it also indicates that Putin is having trouble. We know that he continues to lose a lot of people, and you heard me say before that he's lost somewhere north of 350,000 people killed and wounded, and we believe that number is probably much higher than that. So, we saw him go tin-cupping to North Korea and Iran months ago when he began to experience serious problems with munitions. And so, if this is the case, then this would be doing the same thing for people. But again, if that's true, it's serious. It's something that we'll continue to watch. The timing of this development is notable as South Korean Foreign Minister Choi Tae-yul met with UK Foreign Minister David Lammy in Seoul, just days after President Zelensky's accusations. NATO Chief Mark Rutte, however, has said there's no concrete evidence of North Korean troops fighting alongside Russian forces, at least not yet. We take our global strategic partnership one step further by enhancing our strategic alignment and coordination. In a geopolitical landscape where the security of Europe and Indo-Pacific are increasingly intertwined by the day, as illustrated by the recent developments on the Korean Peninsula and Ukraine, including deployment of North Korean troops to Russia.
So the big question remains, will North Korean soldiers be deployed to Ukraine to fight for Russia? As concerns grow, we'll be watching closely for any signs that could shift the dynamics of the war. Meanwhile, South Korea's foreign ministry made a move today by summoning the Russian ambassador in Seoul, and they wanted to share their concerns about reports of North Korean troops being sent to Russia for deployment in Ukraine. 북한이 러시아의 침략 전쟁에 가담한 것은 유엔 결의 위반이며 국제사회로부터 비난받아야 할 불법적 행위입니다. 또한 우리 국가 안보와 국민의 안전을 심각하게 위협하는 행위입니다. And is this really happening? When asked about it, Kremlin spokesperson Dmitry Peskov didn't confirm if North Korean soldiers would be fighting in Ukraine. He did, however, say that Moscow's cooperation with Pyongyang isn't aimed at any other countries. Северная Корея, Корейская Народно-Демократическая Республика является нашим близким соседом, нашим партнером. И мы развиваем наши отношения во всех областях. И это наше суверенное право. И это ни у кого не должно вызывать каких-то обеспокоенностей, потому что это сотрудничество не направлено против третьих стран. Мы будем развивать это сотрудничество и дальше. What does this mean for international relations? And why would North Korea help Russia? Well, Russian President Vladimir Putin mentioned a treaty he signed with Kim Jong-un during his visit to Pyongyang in June. And this treaty included a clause for mutual assistance, so both sides can help each other against external aggression. When asked if this means Russia could support Pyongyang in a conflict on the Korean Peninsula or if North Korea might sideline with Russia in a conflict with the West, Peskov said the pact, quote, implies truly strategic deep cooperation in all areas, including security. Analysts suggest North Korea could gain a lot from providing weapons and troops, like experience and insight from operating on a battlefield. 북한 경제에 상당한 경제적인 상승 효과를 가져올 수도 있다. 왜냐하면 노동자 파견하고 군인들이 가는 것은 임금 체계가 완전히 다른 거거든요. 그래서 굉장히 북한은 러시아 특수라고 하는 것을 이번에 누리려고 할 것이다. 또 하나는 이제 러시아 쪽의 첨단 무기랄지 또는 첨단 무기 체계 이것을 북한이 습득하거나 또는 북한에 지금 파병된 군인들뿐만 아니라 북한 군의 중요한 무기를 업그레이드 시킬 수 있는 그런 중요한 계기가 마련될 수 있다. Plus, with sanctions hurting its economy due to its nuclear weapons program, Pyongyang seems to be benefiting from significant imports of oil and other products from Russia, according to foreign intelligence and satellite imagery. A report by a think tank connected to South Korea's NIS estimates that the cash-strapped North earned about $540 million last year from arms sales to Russia. Israel fought on two fronts this weekend. In Lebanon, hundreds fled Beirut amid explosions as Israel targeted Hezbollah sites. In Gaza, an Israeli strike on Beit Lahia left at least 87 dead or missing. Thomas Eyewitness for more. Witnesses saw dense plumes of black smoke billowing in the air after at least 10 blasts. Panicked crowds clogged the streets and caused traffic jams in some parts of Beirut as they tried to get to neighborhoods thought to be safer. Israel says it's attacking the infrastructure belonging to the Hezbollah Al-Qard al-Assan Association. The U.S. has said Al-Qard al-Assan manages the finances of Hezbollah and has more than 30 branches across Lebanon. Earlier on Sunday, Israel said it had hit Hezbollah's intelligence headquarters and an underground weapons workshop in Beirut. Meanwhile, in northern Gaza, rescuers on Sunday continued recovering people from the rubble after an Israeli attack on the city of Beit Lahia. The strike comes 2 weeks into a major assault around Jabalia, where Israel says its troops have been trying to root out remaining Hamas fighters. Israel says the strike hit a Hamas target. Israel is also preparing to retaliate for an Iranian missile barrage earlier this month, though Washington has pressed it not to strike Iranian energy facilities or nuclear sites.
Republican presidential candidate Donald Trump says he spoke by phone with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, and he claims Netanyahu asked him what he thought he should do about Iran. He was asking what I thought, and I just said, you do what you have to do. Democratic presidential candidate Kamala Harris also weighed in on the Middle East on the weekend, and she says despite setbacks, she would not give up pushing for an end to the Israeli-Hamas war. You know what, listen, as it relates to the issues in the Middle East and in particular in that region, it has never been easy. But that doesn't mean we give up, okay? It is always going to be difficult. It does not mean we give up. We can't give up. With U.S. elections approaching, officials, diplomats, and other sources in the region say Israel is seeking through military operations to try to shield its borders and ensure its rivals cannot regroup. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. The U.S. is investigating the leak of 2 classified documents detailing Israel's preparations for a retaliatory strike on Iran, according to House Speaker Mike Johnson. The documents, believed to be from the National Geospatial Intelligence Agency, were shared on the Telegram app and include U.S. assessments of Israeli Air Force and Navy plans based on satellite imagery from October 15 to the 16th. The first document, titled Israel Air Force Continues Preparations for Strike on Iran, outlines activities related to missile handling. The second, Israel Defense Forces Continue Key Munitions Preparations and Covert UAV Activity Almost Certainly for a Strike on Iran, discusses preparations involving drones. U.S. officials are examining who has access to the documents, as any leak triggers an FBI investigation alongside Pentagon inquiries. The leak comes at a delicate time in U.S.-Israeli relations, especially following Iran's missile attacks on October 1, prompting Israel military readiness. Former Deputy Assistant Secretary of Defense Mick Mulroy emphasized that if Israeli tactical plans have indeed been leaked, it represents a serious breach of security. One document even implies Israel possesses nuclear weapons, although it states there are no indications Israel plans to use them against Iran. President Biden previously indicated awareness of Israel's potential actions against Iran, while also expressing a desire to end the cycle of retaliatory strikes. And the news continues here on Net 25 World News. We'll be right back. Stay tuned. This Sunday on Cine Throwback. I'm on my way home now. Love you too. Bye. Oh no! 911, where's your emergency? I'm in the trunk. I get kidnapped. There's no location. It's a disposable, no chip. Please help me. I don't know what to do. Okay, listen. For us to help you, I need you to help me. We're gonna fight, kick the taillights out. I did it. Good work. And I want to see if any other car is gonna be able to notice you. Now find a release lever. Please, I've been kidnapped. Open the door now. Do not hurt that little girl. You don't have to do this. It's already done. We are gonna find you. This Sunday, 12 noon, here on Net 25. Let's get together sa Net 25. ESPN, Year 4 na! Patuloy nating samahan sina Ali Soto at Pat P. Daza sa paghahatid ng mga balitang puno ng impormasyon. Ito daw si Alice Go ay talagang tanim ng China. Malaki na po ang ibinaba ng national rating ni Vice President Sara Duterte. Muli na namang gumamit ang China ng high-intensity laser laban po sa mga sasakyan ng Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, 8 a.m. to 10 a.m. Dito lang sa Net 25. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25.
is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Indonesia has a new leader, and he's promising to use the country's rich resources to spur economic growth and tackle poverty. Prabowo Subianto took the oath as Indonesia's 8th president in a ceremony in Jakarta. Alongside him was Gibran Rakabuming Raka, the son of former President Joko Widodo, who was sworn in as vice president. In his inaugural speech, Prabowo addressed one of Indonesia's biggest challenges: poverty. He stressed that too many Indonesians are struggling to make ends meet, saying, quote, "Our children must be able to eat nutritiously at least once a day." And to tackle this, he pledged to provide free school lunches and additional support to those in need. On the economic front, Prabowo said his plan is to add value to Indonesia's abundant commodities, aiming to boost the nation's economic strength and help its people live prosperously. When it comes to foreign policy, Prabowo promised that Indonesia will remain non-aligned, choosing not to join any military pacts, while maintaining friendly relations with countries around the world. Harus berani menghadapi dan memberantas korupsi dengan perbaikan sistem, dengan penegakan hukum yang tegas, dengan digitalisasi. Insya Allah kita akan kurangi korupsi secara signifikan. Tapi ini harus kita lakukan. Seluruh unsur pimpinan harus memberi contoh. Pemerintah Indonesia memilih jalan bebas aktif, non-blok, non-aligned. Kita tidak mau ikut fakta-fakta militer manapun. Kita memilih jalan bersahabat dengan semua negara. Since winning the presidency, Prabowo has been active on the international stage, visiting countries like China, Japan, and Russia. Prabowo officially swore in his cabinet today, a team which analysts said reflected continuity of his predecessor's main policies. Prabowo's cabinet has 48 ministries with over 100 ministers and deputies, including reappointments of Sri Mulyani Indrawati as finance minister and Baldil Lahadalia as energy minister. Vietnam's parliament elected Army General Luong Quang as the new state president, a move expected to stabilize the country after recent political turmoil. Quang, 67, succeeds To Lam, who held the presidency briefly while also becoming party chief after the death of General Secretary Nguyen Phu Trong in July. Quang received unanimous support from all 440 deputies present. Currently, he is a key figure in the Communist Party Secretariat and a member of the Politburo, making him the 5th highest official in Vietnam. While the president holds little direct power, the role is vital for representing Vietnam in high-level meetings. Lam has met with leaders from China, Russia, and the U.S. in his short tenure. The recent leadership changes, prompted by an anti-corruption campaign that led to the resignations of 2 state presidents and a parliament chairman, surprised many, especially foreign multinationals invested in Vietnam's economy. This new power-sharing arrangement is set to last until 2026, when all top positions will be up for re-evaluation. Filipino fans came together at a mall in Manila to pay their respects to English singer Liam Payne after his tragic passing. Since bata pa po kasi ako, part pa siya ng buhay ko. Sobrang dami niya pong binago sa akin. I was actually 10 years old back then when naging start po ako maging fan ng 1D, and nasa college na ako. And I'm still the biggest fan of them kahit nagsasolo na po sila. Nag-i-inspire po sila lagi sa mga music nila kahit po hindi na sila whole band. For me,
Sobrang importante, sobrang nagkaroon siya ng big impact, lalo na sa childhood ko. Actually, I'm 25, and at 13 years old, sila talaga yung first, or sila yung nag-introduce sa akin sa pop culture. Kasi sila yung nag-heal nung batang ako, yung younger self ko, lahat sila, yung joy and yung happiness na nangyari sa akin nung bata ko. Lahat, kanta nila, silang 5, as in, bumuo sa akin nung bata ako. Parang ito na yung pinakang, as we say, parang closure of the relationship that we had with him. Even though as fans, he was very important in our lives. They expressed their grief by writing heartfelt messages on a tribute wall and bringing flowers. Payne, who gained worldwide fame as a member of One Direction, was found dead on Wednesday after falling from a third-floor hotel balcony in Buenos Aires, Argentina. His son-in-law has left fans in disbelief, and authorities in Argentina are still piecing together the events leading up to his death, suggesting that it may have been linked to some kind of episode due to substance abuse. And finally, in our news, Nathan Sawaya's love affair with Lego started as a child waiting to rip open the packet and slot the small colored bricks together. In 2004, Sawaya left his Manhattan law firm and dedicated himself to Lego building full-time, culminating in his first Art of the Brick works in 2007. With 20 years of experience and studios in New York, Los Angeles, and Las Vegas, Sawaya uses his inventory of some 10 million bricks to create life-size sculptures, dinosaurs, skeletons, and more recently has used Lego to recreate famous artworks like the Scream. According to Lego, Sawaya is the only person in the world who is both a Lego master model builder and a Lego certified professional. But it was later in life I would rediscover Lego bricks as an art medium. I actually was a practicing lawyer in New York City. I would come home after a long day at the law firm and I'd want some sort of creative outlet. I tried different things, but just one day I thought, well, what about those toys from my childhood? Could I create sculptures out of Lego bricks? So I started experimenting, and that's what really set me on my path. It started off where I was just doing it on my own. I was buying bricks where I could find them, you know, not just from stores, but from like used bricks off of eBay or other websites. And I did get contacted by Lego early on in my career, my Lego career, asking some questions about what I was doing. And we had a good exchange. And it eventually led to a good business relationship. So now I, like everyone else, still buy all my Lego bricks, but I buy them directly from Lego. When it comes to a particular sculpture, let's say a life-size human form, you're looking at anywhere between 10, 15, probably 20,000 bricks. And that's going to take me, you know, up to 2 to 3 weeks of just full days working on it. So it is a job that needs patience. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night.